to number second place will win 20,000 pesos. Para naman yung first place. First prize. Barangay. Before we announce the winners, of course, let us first hear the message of our generous motherly mayor, Honorable Risa Peralta. Thank you very much to our, of course, chairman. Ano pala, assistant chairman pala kita. Ako pala yung chairman dito. But of course, our Chief Tourism Officer, Owel Hernandez, and of course, siya rin ang ating Cultural Affairs Officer. This is also part of our culture, and not only that, it is actually part of tourism. So sa inyo, my fellow public servants, good evening po sa inyong lahat. First idea that we also need to let you know that this is the time to work together. Not only in our duties as public servants, but of course, to work together in something that you will do, to be creative, and not only that, and then maybe you had fun doing all the beautiful parols that we have. I am in awe. Sa totoo lang, when I saw all your parols, sabi ko, oh my goodness, gumana lahat ang creativity ng mga tao. Kahit gusto ko yung sabi ko sa inyo, na lahat kayo ay winners, kasi talaga naman, because no matter what, you are able to at least live up or maybe more of our expectations. Napakagaling. And first time nga, nasabi ko, yung gigantic parol na mga to, na gusto ko naman sana i-display dito sa harapan. Nakita nga namin na napakabigat. But at any rate, at least, yung parol natin ay nandito sa harapan ng munisipyo. Hiramin po namin yan hanggang sa pagtanggal na natin ng after the 3 kings. Our accomplishment is actually to bring everybody together. You deserve to be acknowledged by reason of being cooperative, creative, and not only that, yung mga ginawa ninyo dito ay para for the spirit of Christmas. And so, nagpapasalamat din ako sa lahat ng mga tumulong. I'd like to take this opportunity also to thank everybody. And so, sa inyong lahat, ngayon pa lang, sasabihin ko na po sa inyo, congratulations! And syempre, not only that, sana, regardless kung ano man yung mga nangyari ngayon, I really do hope that everybody will still have a Merry, Merry, Merry Christmas. And of course, the beginning of the New Year by next year. So, now, let me tell you now, sabi ko nga sa inyo, napakadilim naman dito. So, and God said, let there be light. There you go. Ang ganda. Isn't it? It's beautiful. Napakaganda. Napakabagay na bagay na dito sa munisipyo. So sa inyong lahat, thank you very much and congratulations din sa inyong lahat. Thank you. Ganda. I-open na po ni Madam Risa. Sarap po ninyo yung envelope. Of course, the third place will win 15,000 pesos. Ang galing na, 15,000. Ano muna tayo dito? Mag-promise na lang. Third prize goes to Barangay. Teka lang, nasa yung tubig ko. Suspense. Barangay. Third place goes to number 7, Pugaro. Oh my goodness. Third place, Parol number 7, Barangay Pugaro. Sumisipa ang gayang sor! Yung mga kakulita. Neng, saan ba ang gayang sor dyan? Ano? Ang gayang sir! Naku, nanginginig na yung mga barangay. Ganyan ang kalandang. Salamat sa pagpunta. Sa susunod ulit. Yung judges pa rin natin pala, just let you know. Actually, hindi ko kakilala.
we also need to thank our judges, Mr. Brgy, Arshada from Tarlac, and of course, Jonathan Marquez from Bayambang, and Erwin Estrella from VSP. So, yung mga yan, hindi nyo kakilala sa mga to. Of course, just to let you know, kung paano sila nag-decide, readily available materials, indigenous materials, wala halos mga nakikita nila, and of course, P30. Second place. Second place will win 20,000 pesos. Para makikita na first place, diba? 20,000 pesos. Nagabay, dali nagabay daw. Barangay number 2 ang gasol! Barangay Capulaan, stay dito. And the champion, And the champion, of course, come on, Yes, Capulaan. number 3, Capulaan. Ang Gayan Ano, Sur. Mars? Galing ko mag-judge now. Yan ba yung natumba kanina? Matibay? Natumba? Ano? Actually, kaya natumba namin eh. So, ayan po. Congratulations po sa lahat. Lalong-lalo na po sa champion, first place and second Thank you place. very much. And of course, first prize. Nandyan sila. Barangay Capulaan. Congratulations. Balayan. May longkat sa nag-ramen din. Oy, mag-engineer nga sigurada. Nalingan mo na. Engineer ngayon nasukat. Para Sukat eh. against the light. Yes. Ma'am, lumiwanag na siya. Thank you very much. Yan. Congratulations to everybody. Thank you for your cooperation. But anyway, thank you very much and congratulations to everybody. Next year po ulit. Next year. So thank you very much. Thank you Tourism and Cultural Office, Owel Raquel and Madam Jos, and of course to everybody who are here. Thank you very much for your cooperation. Merry Christmas to you again. Thank you and good evening. Thank you very much din. Hello, good evening. Ayun nga, natapos na po ang awarding. Nandito tayo ngayon sa third placer, ang Barangay Pugaro. Halika dito, Marcela. Meron po silang 10,000 pesos. Kaya, let's all congratulate Barangay Pugaro. Yan, saya-saya. Nandito na po tayo ngayon sa second place. Third place po kanina yung Pugaro. Tingnan natin kung second place ang Barangay Anggayan Sur. So, let's all congratulate Barangay Anggayan Sur. Napakaganda po talaga. Halika dito, Marcela. Kasi balita ko, maganda rin yung likod ng Anggayan Sur. Ayan o, bonggang-bongga. And syempre, lahat po ng mga participants, napakaganda po. Papakita ko na sa inyo ang nanalong grand prize with 30,000 pesos na cash prize. Ang Barangay Capulaan. Nung unang nag-vlog po ako, ito talaga yung sinabi kong napakaganda at ito ang nararamdaman kong mananalo. At nagkatotoo nga po. So let's all congratulate Barangay Capulaan. Ayan, thank you so much. So congratulations po sa lahat po ng mga dumalo ngayong Parol Making Contest 2020 dito po sa dito po sa Balungao, Pangasinan. So ayan po, nakita na ninyo na nagkagandahan po ang mga parol, mga entries natin. So congratulations po sa lahat ng mga nanalo and syempre thank you so much po sa ating sponsors, ang ating Mayor dito sa Balungao, Pangasinan, si Mayor Riza Rodriguez Peralta and our Vice Mayor Philip G. Peralta. Thank you so much po, ma'am and sir. Ayan. Pati yung Christmas tree. Pero syempre, Marcela ko naman, yung Christmas tree, hindi yan kasama dito. Pero napakaganda rin. Ikaw, Marcela, anong bet mong manalo? Capulaan. Capulaan? Yeah. Para yung bet lang natin.
Ayan. So, halika mamasyal muna tayo dito. So, sino ang dadalhin mo dito kung mamamasyal kayo ng may ka-date ka? In fairness, ang ganda rin ng San Aurelio First, no? Yeah. Bongga. Merry Christmas po sa ating lahat and Happy New Year po. Congratulations po sa lahat po ng mga bumubuo ng event na ito. Congratulations and sana next year po ulit magkaroon po tayo ng ganitong event. Thank you.